Natadai muna aral kung paano magpiyong kang mata. Garodai muna baga-aral kung paano na daw magkao. Sige muna sana magang lakaw, dahil napapagal. Sige mo ang daldal, adik kapalan, adik kapalan. Habang magkaturo, burarat ang mata, adik kapalan, adik kapalan. Habang magkaunta ang yamo pirming sabaw. Sige mo ang tiwi-tiwi, ang halunan pirming mamaray. Sige mo na sana bagang lakaw, dahil napapagal. Sige mo ang daldal, adik kapalan, adik kapalan.